Good day mga karilis. Meron po tayong update ngayon tungkol po ito sa ating file cap number 782 or P782. Ito po mga karilis ay update lamang po ito at ito po yung latest update para sa file cap na ito. Ito po mga karilis ay during structural excavation kung saan po ay nakikita po ninyo, at ito naman po yung file hacking activity sa board file kung saan po ay ongoing po yan, at yan po yung apat na board file kung saan po yung nakikita po ninyo ay magputaong mag-hack po yan sa pamagitan naman po ng compressor o air compressor at hanggang doon po sa pinaka-cut off level kung saan po yung pinaka-top of cut off level ng board file. So yan po mga kaibigan ang ating ongoing file hacking ng ating board file kung saan po ito po ay part po ng file cap ng P782. So yan po mga kaibigan, at tuloy-tuloy po ang kanilang file hacking sa board file na yan o sa file cap na yan. At ito nga po mga kaibigan, kung napapansin po ninyo ay ongoing pa rin ang kanilang file hacking sa file cap po na ito, sapagkat medyo minsan po ay meron po tayong excess length or height ng board file kung saan po ay kailangan po kanilang i-hack ng hanggang po sa cut-off level. Ito naman po mga nagtulong pagkatapos po ng laying na crustone din or para po dun sa bidding, at ito naman po yung pinakalilang niya kung po ay natapos na po sa timpulan yung ongoing pouring ng binding, ngunit kita na lamang po natin dahil ito po ito na. So ito po mga kaibigan ang sitwasyon sa file cap na ito, at hanggang sa naabutan po natin mga kaibigan ay nag-start na po sila ng installation of reinforcement or rebar from bottom po ito. Kung napapansin po ninyo mga kaibigan ay tuloy-tuloy po ang kanilang install ng rebar na kung saan po may mga tao po ang ating contractor na ating nakikita. At ito po ay ulitin ko, ito po ay para sa file cap number 782. It is somewhere here in Sindalan area, San Fernando, Pampanga. So ang sizes po ng mga reinforcement o rebar ay 40 mm kung saan po ay yan ang pinaka main bar niya doon po sa bottom and top bar. Excuse me po. So yan po mga karilis ang ating status as of today tungkol po sa reinforcement po sa rebar ng ating file cap. Ito naman po mga karilis ay pa rin po ang kanilang pag-install ng reinforcement kung saan po yan mga karilis ninyo, ongoing po yan, at mayroon pong progress ang kanilang pag-install. So yan po, gulungan po natin sa ibang angle kung saan po ay ongoing pa rin ang kanilang reinforcement installation or fixation ng bakal. So yan po mga karilis, ulitin ko po, ito po ay kasama sa pier bed of mainline. Yan po ay tuloy-tuloy po ang kanilang fixation ng rebar.
Mga ka-release, nang binalikan po natin yung pier number P782 ay halos kompleto na po yung river installation. Kaya kung mapapansin po ninyo ay halos kompleto na po yung pinaka-pile cap, and then yung po pinaka pier kulong kung saan po ay na-install na po yung o na-fix na po yung starter bar para po sa gulong. So at the same time po mga ka-release ay nag-install na rin po sila ng foam rods kung saan po ay nakikita po ninyo. Doon po sa left side ay nag-start na po sila ng first layer, at doon po sa likod niyan ay meron rin pong formworks na nag-umpisa na po sila. So ito naman po mga ka-release ay nag-conduct tayo ng inspection para po doon sa bakal o sa reinforcement kung saan po ay check po natin kung by counting the numbers of reinforcement at siyempre po yung splicing, and then after that marami pa po mga kailangan tayong check dyan sa loob. So ongoing po ang ating checking sa area nito kung saan po ay nisesa po natin based po doon sa drawing na approved kung saan po ay doon po natin binabase ang ating inspection. So yan po mga ka-release ang sitwasyon, at medyo hindi pa po tapos ang mga links na fix nila dito po sa starter bar na gulong kung saan po ay may mga sagabag pa po yan at kailangan po nilang tanggalin. So ito po mga ka-release, gaya ng nasabi po, nag-start po sila ng side forms kung saan po nakikita po ninyo, at ongoing po yan kabilaan, at yung pong bakal po doon sa starter bars o po ng starter bars ay continuous pa rin po ang installation. So yan po mga ka-release ang ating status as of today dito po sa ating file cap number 782. Ito po mga ka-release ang status ngayon ng ating mga file cap reinforcement kung saan po ay almost complete na po yung sa bottom and top bar ng file cap, and then yung pong ongoing po yung sa column, at meron pa gumagawa doon sa loob. At ongoing din po mga ka-release yung sa side forms kung saan po ay meron po na mga nakikita kayo mga tao na gumagawa po riyan, at tutuloy po nila yan habang ongoing pa yung reinforcement installation. So yan po mga ka-release ang ating update dito sa file cap 782 kung saan po ay ongoing to reinforcement, at the same time yung closure ng side forms o yung formwork, so shattering ay ongoing din po. So antabayan na lang po natin mga ka-release ang susunod na mangyayari dito sa ating proyekto dito sa file cap nito. At ito naman po mga ka-release ay gaya na masabi ko, ongoing po yung closure ng ating formers, ngunit halos kompleto na po. So nakikita po ninyo ay nakataas pa po siya. May ilang portion po na hindi pa po na-close, ngunit halos kabuuan po mga ka-release ay
na-close na po nila o may promos po. So yan po mga sarili sa ating latest update as of today dito po sa ating file cap number P782 kung saan po ay naka-schedule po nila buhusan by next week. Ngunit titingnan po natin mga ka-release kung ano po ang kaganapan sa ating file cap na ito. Ito po mga ka-release ay preparation na po ng kanilang concrete pump kung saan po ay nakikita po ninyo dahil nga po naka-schedule na buhusan niyon gabi. Ito po 5 cap P782 kung saan po ay meron na po silang concrete pump at saka yung delivery po ng first truck na kanilang concrete mixer. So ito po mga ka-release ay titingnan po natin kung ano po ang kaganapan dito sa ngayong gabi dahil na po nung nasabi ko ito po ay naka-schedule na buhusan nila ngayong gabi para po ay matapos na po yung ito po ay for info po mga ka-release, for information for everybody. Ito po ay first casting po ng file cap P782. Ito po ay part po ito na pier viaduct main line. At ito po ay somewhere in Simbalan, San Fernando, Pampanga. Gaya ng nasabi ko mga ka-release, part po ito ng Build project ng ating Pangulong Duterte. So dapat po natin itong suportahan sapagkat marami po ang makikinabang sa project na ito, tulad po ng taga Bulacan, Pampanga at karatig bayan ng Tarlac. So ito po mga ka-release ay kabang-abang ang project na ito. Ito po mga ka-release ngayon, kung makikita po ninyo ay nag-start na po ang pagbuhos nila ng ating file cap. Kung napapansin po ninyo mga ka-release ay bumababa na po yung pinaka pipe nung concrete pump kung saan po ay naka-ready na po lahat. So kabang-abang po mga ka-release ang first casting ng ating file cap. At ito naman po mga ka-release ay ongoing po ang pouring ng file cap nito kung saan po may mga tao po sila na nagbabibrate ng konkrito kung saan po ito po mga tao ito ay sanay na sanay sa mga ganitong klaseng trabaho. At kung napapansin po ninyo ay mayroon pong naglilinis yan at inaayos po yung mga spillage o lightans ng konkrito kung saan po ay nakikita po natin may mga tao po silang assign para po yan. So yan po mga ka-release ang ating update sa ating proyekto nito. At yan po, kung nakikita po ninyo mayroon po mga tauhan ng ating kontraktor na siya po ang namahala at nag-supervise ng ongoing concrete pouring ng ating file cap P782. Yun po, at mayroon po kayong mga nagigitang tao na kandriyan at sila po ang namamahala ng kanilang pagbubuhos ng yung concrete pouring ng ating file cap. Kung mapapansin po ninyo mga ka-release, mayroon po mga tao na ating kontraktor na nag-double check po ng side poles kung saan po ay kung nakita po ninyo dahil na po tinitingnan po nila kung ano po yung nangyayari doon po sa side poles. So kung okay po ba o stable po ba yung
kanilang homework so wala po, hindi po nagkakaroon ng problema. So yan po, may nakaset po silang tao yan at binabantayan po nila at pinag-double check kung sakali man pong magkaroon ng problema ay magawa nila kagad ng paraan. So ito po mga karilis ay ongoing pa rin po ang kanilang na concrete pouring ng ating parapet kung saan po yung mga tao ng contractor ay tuloy-tuloy po ang kanilang pag-vibrate ng ating ahon ng concrete na kasalukuyan po na lang nilang binubuo sa palkap na ito. At siyempre po mayroon po silang mga tauhan tulad po ng site engineers, superintendent, etc. At yan po mga kaibigan ay full support po sila sa mapag-buhos ng palkap na ito dahil nga po ito po ay first time na file casting o file cap casting. So yan po kaibigan ang sitwasyon dito po sa area nito. Titingnan na naman po natin mga kaibigan kung ano po ang susunod sa kaganapan sa ating nakikita na pagbubuhos nila ng file cap. Ito naman po mga karilis ay pinicheck na ang ating contractor site engineer kung saan po ay pinicheck po niya kung ilan na lamang po ang height na bubuhos o yung remaining na bubuhusan. So yan po mga karilis almost more than half po ang kanilang lakas o yung volume ng concrete na naibuhos po nila. At kung mapapansin pa nila mga karilis na yan po nakikita po natin na halos makumplito na po yung file cap at meron po yung certain elevation po yan kung saan po yung tinatawag na concrete level kung saan po ay nariyan po yan sa gilid ng form box. At siyempre po naman continuous pa rin po ang kanilang vibration o vibrator o compaction ng concrete kung saan po ay nakikita po ninyo. Yan po mga karilis ang ating sitwasyon sa kasalukuyan sa pagbubuhos ng ating file cap. At siyempre po yung mga tao din po sila na sinicheck ang bawat area kung saan po para po maayos po nila kung ano po ang dapat nilang ayusin bago po matapos yung kanilang pagbubuhos. So yan po mga karilis ang ating sitwasyon ito as of today. At gaya ng nasabi ko, ito po ay pier number PAPP782. Ito po ay part 1 ng pier viaduct main line. So after po ng kanilang mabuhusan ng file cap na yan ay next step po mga karilis ay yung pier kulong. After pier kulong ay yun po naman ay susunod ay yung pier head kung saan po ay sa susunod na pong mga araw natin makikita yan. But as of today mga kaibigan, ito po yung sitwasyon ng ating nakikita dito po sa concrete pouring ng file cap number P782 na halos complete na po. So yan po mga kaibigan ang ating sitwasyon as of today. At yan po ang ating latest update tungkol na po ito sa ating file cap number P782. So almost complete na po yan mga kaibigan. Kung napapansin po nyo, ito ay halos na complete na po ang pagbubuhos nila ng ating pier o file cap number P782.
po mga kalis, kung nakikita po ninyo yung tarpaulin, yun po yung kung saan po ang lokasyon ng ating kasal po yung binubukasan PART-1. So, yan po mga kalis, at gaya nga nasabi ko, first time po ito na nakapagbukas ang package na ito kung saan po ay first time na nakapagbukas sila ng file cap. So, mga karis, subaybayin po natin sa sunod ng mga araw kung ano po ang kaganapan sa buhay po ito. At salamat po mga karis sa inyong pagsuporta sa vlog at panunod. At sa mga susunod na mga araw ay meron po tayong makikita ng update sa ating vlog na ito. So ito naman po mga karis na after po ng kinabukasan na po ito kung saan po ay kanabunan po po ng update. Yes, ito po ay yung concrete curing ng ating PART-1. So yan po mga karis ang ating update as of today, at maraming salamat po sa inyong panunod at pag-antabay, pag-subaybay na ating vlog. Have a good day mga karis, and see you on my next video.